No Angeleño should be left behind. Ito ang pangako ni Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Kaya naman kamakailan, tinungo ng city government ang barangay Sapang Bato upang bakunahan ang nasa mahigit 100 sa pamamagitan ng ronda bakuna. Personal na tumungo si Lazatin sa naturang barangay. Nais daw niyang magbigay ng proteksyon laban sa virus ang Aita community na naninirahan sa mga remote areas sa syudad. Nasa 107 ang tumanggap ng first dose ng bakuna, habang 45 na ang fully vaccinated. Ang isinagawang pagbabakuna ay kaugnay din ng selebrasyon ng syudad para sa Indigenous Peoples Month nitong nakalipas na buwan ng Oktubre. Bukod sa pagbabakuna, tumanggap din ng kabuhayan assistance, food packages, organic vegetable seeds at canned milk ang nasa 330 na Aita families sa Sapang Bato. Ang mga benepisyaryo ay mula sa Sitio Abo, Sitio Bliss at Sitio Target. Nitong Setyembre sa pamamagitan pa rin ng ronda bakuna, nasa 168 na Aitas na ang naunang binakunahan sa barangay. Samantala, simula sa November 5, kasama na rin sa babakunahan sa Angeles City ang mga edad 12 hanggang 17 taon batay sa atas ni Mayor Lazatin. Isasagawa ang pagbabakuna sa pamamagitan ng sundo bakuna sa barangay ng city government. Ayon kay Lazatin, target tapusin ng vaccination sa mga menor de edad mula sa 33 barangay sa loob ng 10 araw. Angelica Cara, CLTV News.